Yun mga ka-service crew, it's me again, Lester Culinares, and welcome to Les TV mga ka-service crew. Ngayon samahan nyo ako. Ngayon luluto naman tayo mga ka-service crew ng chicken feet. Yan, lagay na, ginataan. Yan, may papaanghangin natin mga ka-service crew. Umpisahan na natin, samahan nyo ako, let's go. Yun mga ka-service crew, umpisahan na natin. Bale ito yung unang gata mga ka-service crew. Lalagay natin yung kalamansi. Yan, umpisahan na natin magluto mga ka-service crew. Malilagay natin yung manok, yung paa. Yan, yan natin. Lagay natin yung tanlad mga ka-service crew o lemongrass. Lagay natin yung bawang. Lagay na rin natin yung sili. Ayan, mga ka-service crew. Yan, lagyan natin ng paminta mga ka-service crew. Yung durog na linagay natin. Yan, lagyan natin ng magic sarap mga ka-service nyo. Lagyan natin ng asin. Saka haluin natin mga ka-service nyo. Saka natin takpan. Ayan mga ka-service crew. Lagay natin yung papaya mga ka-service crew. Then lagay natin yung pangalawang gata. Saka natin pakuluin ulit mga ka-service crew. Siya mga ka-service crew. Oh. Lagay na natin yung gata na may kalamansi mga ka-service crew. Takpan natin ulit. Yan mga ka-service crew, luto na siya. Ayan. Luto na ang ating spicy ginataan chicken feet. O tanawa mo. Yan, luto na siya mga ka-service. Yan mga ka-service crew, luto na yung ating, ito na siya mga ka-service crew. Ayan. Ang ating chicken feet ginataan mga ka-service crew.
natin mga ka-service ko. Yan. Sarap mga ka-service ko, maanghang. Sarap mga ka-service ko. Kung nagustuhan yung video, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel mga ka-service ko. Thanks for watching. Bye bye.